Oh, si paring Franz yun ah. Anong ginagawa niya dito? Tara, puntan natin. Baka nag-away sila ng misis niya. Oh, paring Franz. Parang malungkot ka yata. Oo nga pare, inaway ka ba ni Mates? Bakit paring Franz? Bakit ka umiiyak? Oh, bakit paring Franz? Anong nangyari sa'yo? Sabihin mo sa amin, baka makatulong kami sa'yo. Oo nga, paring Franz. Oh, bakit paring Jerry? Bakit ka rin umiiyak? Kasi naawa ko kay paring Franz. Hayaan mo, paring Franz. Dadamayan ka namin sa lungkot at ligaya. Talaga, mga pare? Sandali, ano ba kasi ang problema mo? Pati si paring Jerry umiiyak na rin. Kasi si Mitch at anak ko, iniwan na ako. Ano? Saan sila ngayon, pare? Ano ba kayo? Tumigil nga kayo sa pag-iyak. Baka pati ako iiyak na rin. Mas malakas pa ang iyak ni paring Jerry sa akin. Daig niya pa ako. Tumigil ka nga sa pag-iyak. Ito kasing si paring Franz. Teka pare, bakit ka pala iniwan ni kumare? Siguro nahuli ka na may babae, ano? Paano mo nahulaan, pare? Ano? May babae ka pare? Ipakilala mo naman sa amin. Ano ka ba parang Jerry? Problemado na ngayon kumpare natin. Tapos, gusto mo pang makipagkilala? Maganda siguro yung chicks mo now. Pakilala mo naman ako. Isa ka pa pare. Sandali mga pare. Hindi ko naman chicks yun eh. Nakilala ko lang yun sa daan. Sandali nga pare, baka pwede nyo akong paupuin. Nangangalay na ako. Sino pala yung nakakita sa'yo? Yun na nga eh. Hindi ko alam. Baka siguro yung anak ko, si Abby. Akala niya babae ko. Siguro nakita niya na hinatid ko si Hana sa bahay ng tito niya. Hana pala ang pangalan ng babae mo? Nako, problema nga yan pare. Tumigil ka nga pare. Hindi ko naman babae yun. Mga pare, tulungan niya ako. Hindi ko naman talaga babae yun. Sa mukhang to, may magkakagusto pa ba naman sa akin? Tama ka pare. Ayaw mo pa nun pare? Makakasama ka na namin sa inuman. Oo nga pare. Oo nga no. Diba? Sabi ko sa'yo. Ano kaya kung mag-inuman tayo ngayon? At doon natin pag-usapan yung mga plano natin. Oo nga. Isama natin sa inuman si Hana pare. Para makilala naman namin. Di ba pare Masong? Mas lalo mo lang dinagdagan tong problema ko pare. Ikaw talaga parang Jerry. Mali na naman ang diskarte mo. Tara na nga mga pare. Mag-inuman na tayo. Sagot ko. You know, iba talaga pag may problema. Napapainom si paring Franz. Sabi ko naman sa'yo paring Franz, mas masaya kung wala dito yung misis mo. Bumanat ka naman parang Jerry. Ano kayo kung sabihin ko sa misis mo na may babae ka rin? Para layasan ka din. Huwag naman pare Masong. Mahal ko ang asawa ko, kahit ganun yung. Kaya nga ako din. Mahal ko si Mitch. Namimiss ko na nga yung sigaw nun. Pag inuutusan niya ako. Alam nyo mga pare, ganun lang talaga ang mga asawa natin. Minsan nakakainis. Kasama yun sa buhay mag-asawa. Tara na nga mag-inom. Habang wala ang leon. Tara, sabay na lang tayo mag-inom. Sige, para makapulutan tayo ng masarap. Kumusta na kaya si Franz? Siguro masaya na yun sa babae niya.
Mitch. Hindi na ako babalik sa kanya. Magpakasaya sila ng babae niya. Bakit niyo ko pinipigilan? Natatakot na naman ba kayo? Kayo talaga? Sige na nga, umuwi na tayo. Sa susunod na lang tayo bumalik. Palalamigin ko muna ulo ni Mitch.